mula sa tamang impormasyon. Ako po si Aizelyn David Manson. Samahan niyo akong kilatisin ngayong gabi ang mga kandidato para sa May 13, 2019 elections. Ito ang plataforma, the CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Tatlong kumakandidatong party list ang isasalang natin ngayon sa entablado ng ating programa para busisiin ang kanilang mga isinusulong na legislative agenda at sagutin ang mga mahalagang isyu na nakakaapekto sa mga mamamayan ng Central Luzon. Para sa ating mga taga-subaybay sa kani-kanilang mga tahanan o kung saan man po kayo naroroon, huwag kayong magpapahuli sa usapan. Maaari kayong mag-post ng komento o reaksyon sa ating mga official social media pages gamit ang hashtag na Plataforma 2019. Ano nga ba ang party list system? Panoorin po natin ito. Ang party list system ay isang mekanismo upang bigyan ng patas na representasyon sa pangobyerno ang mga marginalized sector o ang mga sektor sa lipunan na hindi gaanong nabibigyan ng pansin. Marso ng taong 1995, nang isabatas ang Republic Act No. 7941 o ang Party List System Act. Binigyang pahintulot ng nasabing batas na kumandidato para sa pwesto sa mababang kapulungan ang mga underrepresented national, regional at sectoral parties, organisasyon o koalisyon basta rehistrado sa Commission on Elections. Nakasaad din sa Party List System Act na 20% dapat ng kabuuang bilang ng mga kinatawan sa House of Representatives ang manggaling sa mga party list. Para mailuklok ang kinatawan ng isang party list sa Kongreso, kinakailangang makakuha sila ng hindi bababa sa 2% ng kabuuang bilang ng party list votes. Maaari itong madagdagan ng isa o dalawa pang congressional seat, depende sa magiging alokasyon ng mga natitirang pwesto. Hindi naman lalampas sa 3 seats ang maaring ipanalo ng isang party list. Matatandaan noong 2016, ipinahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang kagustuhan na buwagin na ang party list system dahil inaabuso lang daw ito ng mga makapangyarihan. Sa kabila ng mga pahayag na ito, nag-endorso pa rin ng party list ang kanyang mga kaalyado sa Partido Federal ng Pilipinas at maging ang kanyang mismong anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Batay sa tala ng COMELEC nitong Enero, mayroong 134 party list groups ang maglalaban-laban para sa 59 na pwesto sa darating na eleksyon. Lumalabas sa mga pag-aaral at ilang mga ulat na 49 sa mga party list nominees ay pawang galing sa mga political families sa bansa. Totoo nga bang kinakatawan pa ng mga party list groups ang interes ng mga mahihirap na sektor? O kinakasangkapan lamang ito ng mga ilang politiko para palawigin pang lalo ang kanilang kapangyarihan sa Kongreso? Ano-ano nga ba ang kanilang mga plataforma? Narito ang mga kumakandidatong party list na maghaharap ngayon sa plataforma. Ang Sibaco Citizens Battle Against Corruption ay itinatag noon ng iba't ibang sektor na nagnanais ng isang corrupt-free government noong 1997. Kabilang sa mga napagtagumpayan ng partido ang pagpasa ng mahigit 70 batas, gaya ng Anti-Red Tape Act, Government Procurement Reform Act, the Anti-Money Laundering Law Act of 2001, at Universal Access to Quality Education Act. Pangunahing sinusulong ng Sibac Party List ang pagkakaroon ng socially responsive democratic political structure at graft-free government bureaucracy. Ipinalalaganap rin ng kanilang partido ang social responsibility at corporate citizenship. Ang OFW family ay itinatag ni Ambassador Amba Roy Señeres. 18 taon na ang nakakalipas. Una silang nakilala sa pagliligtas ng isang OFW na si Sara Balabagan mula sa death penalty. Simula noon, ang OFW family ay nakapagtatag umano ng isang unbeatable record of service para sa mga manggagawa sa ibayong dagat. Magdadala ng kahilingan ng mga nagsama-samang sektor pampublikong guro, manggagawa sa pabrika, maralita sa lungsod at kanayunan, magsasaka, kababaihan at kabataan. Ito naman ang isinusulong ng Partido Lakas Masa Party List.
Kabilang sa mga plataforma ng partido, ang full implementation ng Magna Carta for Public School Teachers, RA 4670, pakikipaglaban para sa karapatan sa pag-uunyon at pagwiwelga, pagbuwag sa lahat ng anyo ng kontraktualisasyon, pagbuwag sa regional wage boards at state subsidy sa mga nawalan ng trabaho. Isinusulong din ng PLM ang iba't ibang tipo ng pagmamay-ari ng sakahan mula sarili hanggang kooperatiba, pagpapatupad ng reproductive health law, pagwawakas ng diskriminasyon sa kababaihan at sa LGBTQ, libreng edukasyon sa lahat ng antas, stipend sa may hirap na mag-aaral, at job placement sa mga nakapagtapos at out-of-school youth naman ang para sa mga kabataan. Para sa Sibak Party List, makakasama po natin ngayon sa studio ang kanilang 5th nominee na si Stanley Flores. Sige po, maaari po kayong tumayo. Yan, or mag-wave yan. Nandito rin si Roy Señeres Jr., ang first nominee naman ng OFW Family Party List. Sasagot naman ng mga katanungan para sa PLM Party List si Kasani Melencio, ang kanilang second nominee at National Chairman. Salamat po, President, sa ating studio ngayon ang ilang mga supporters ng Sibak, OFW Family at PLM Party List. Okay, simulan na po natin. Sa ating unang round, bibigyan natin ng tig-4 na minuto ang mga kandidato para ipahayag ang kanilang plataporma de gobyerno. Ang unang magsasalita po ay malalaman natin sa pamamagitan ng pagbunot ng pangalan ng party list dito sa Fishbowl. Sino po kaya ang mauuna? So, ang una pong magbibigay ng kanya pong plataporma ay si Ginoong Roy Señeres Jr. ng OFW Family Party List. Sige po, dito po kayo sa harapan, sir. Magandang hapon po, ma'am, tsaka sa inyong programa. Ako po si Roy Señeres Jr., second nominee ng OFW Family. Una po sa lahat, gusto ko muna po ipakilala ang ating organisasyon, OFW Family Club Organization. This was founded by my late father, former ambassador to Abu Dhabi, United Arab Emirates, Ambassador Roy Señeres Sr. He passed away 3 years ago, but 18 years na po yung ating organization at ang layunin po natin, ang advokasya po natin ay tumulong para sa ating ang mga distressed OFWs and their families. Para po sa ang layunin po natin o ang plataforma po natin, ang figures po kasi ngayon na hinaharap natin ngayon, meron po tayong 10 milyon na mga kababayan na nagsasakripisyo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kung titingnan po natin ang total population ng Singapore, for example, it is around 8 million. If we look at the total population of United Arab Emirates, where I lived once upon a time as a son of a former OFW, ang total population po nila ay mga nasa ganun din, mga nasa 8 million. Tayo dito sa ating bansa, 10 million OFWs pa lang at kasama po ng ating mga OFWs yung kanilang pamilya. So napakalaki po. This is not merely just a sector, but our kababayan sacrificing in different parts of the world are in a world by themselves. So ang tanong po dyan is, sapat po ba ang proteksyon at yung kapakanan nila, yung kanilang welfare, masasabi po ba natin na yan po ay sapat at nabibigyan sila ng kaakulang tulong at yung mga benepisyo na nararapat sa kanila, considering na sila po ay tinuturing na bagong bayani kung saan sila ay nagpapadala ng remittance nito na itinuturing natin as lifeblood. So, ang ating gobyerno po ngayon ay kailangan pa po ng tulong. Nakikita naman po natin sa liderato ng ating mahal na Pangulo na ginagawa niya po lahat ng kanyang kayang gawin at nakikita po natin ang malasakit niya. However, we still have so much things to do in order to strengthen the protection and welfare. That's why yung OFW Family Party List po, nakafocus po yan sa dalawang bagay lamang, protection and welfare of our overseas Filipino workers. Nais po natin palakasin pa po yan at palawakin pa po. Gusto po natin kapag mayroon po tayong mga kababayan, particularly our women folk, working abroad as domestic workers in the house of the foreign employers na at any given time meron po, they are exposed to danger or vulnerability. Nais po natin na makakaasa sila
sa ating gobyerno na meron silang kaakulan na tulong na matatanggap. And that can only take place if we see to it na yung ating mga ahensya ng gobyerno at yung mga officials natin, particularly the person of our ambassador, the parent or the father or the mother of the OFW, ma-define ang kanyang role in his country of assignment. Gusto din po natin na makita na maging malawak pa ang benepisyo na matatanggap ng ating mga kababayan doon, particular na pag-uwi nila dito, gusto po natin na mabigyan sila ng pagkakataon na ipagpatuloy ang kanilang livelihood sa pamamagitan ng pag-avail nila o pagbigay sa kanila ng mga easy loans program. Gusto po natin na makatanggap sila ng pension benefits para lang ma-feel nila na yung kanilang sacrifice is worthwhile. At yung kanilang contribution sa ating bansa ay talagang nire-recognize po ng ating gobyerno. Gusto rin po natin na yung family dito mabigyan ng gabay habang wala yung ang kanyang breadwinner OFW abroad. And we can signify this or we can manifest this by establishing OFW family help desks under the office of the mayor and the governor, amongst others. Maraming Thank you. salamat po, Sir Thank you. Roy Señeres Jr. mula sa OFW Family Party List. Ang pangalawa pong presenta ng kanyang plataforma de gobyerno ay si Ginoong Sani Melencio ng PLM Party List. Magandang gabi po. Ako po si Sani Melencio, second nominee ng PLM Party List. Yung pong PLM actually is a coalition of three main groups. We're formerly Sanlakas Party List. Nakasama namin yan sa, nakapag-serve na rin kami sa Congress ng mga ilang terms. And then we're also in the coalition is the Ating Guro Party List. Yan po yung mga public school teachers. And then of course the PLM, which is actually a political party, but right now nag-register kami as party list para po ma-house yung pong mga iba-ibang grupo na may mga advocacies na kailangan po natin. Kaya po yung aming main advocacies ay galing din po dun sa mga sectors na nire-represent namin. So, ang first nominee po ay si Benjo Basas na public school teacher. Kaya po yung mga tungkol po sa mga demands and mga kahilingan po ng public school teachers, especially teacher number 1, yung Magna Carta of Teachers, ay kasama po sa aming isinusulong. And then of course, yung mga sanlakas na mga projects, mga demands po, kasama po yan at yan po yung nagagaling naman dun sa mainly, meron po kami mga vendors association na binibuild nationwide. Yan po yung dala-dala niyan at saka yung mga urban poor groups po. And then sa party list po, sa PLM po, kasama po namin yung mga manggagawa. So kasama po namin sa advocacy namin, yun pong pagtatanggal doon sa contractualization because that has been promised by this administration pero nakita po namin na sa halip na mawala ay na-strengthen. So gusto namin alisin na yan sa pamamagitan nagpo-post ng batas na talagang magbabawal, especially po yung mga third-party arrangement na siyang dahilan kaya nag-exist itong contractualization sa buong Pilipinas. And of course, kasama din po yung hindi po pantay-pantay yung minimum wage dito sa ating bansa, mga 356 or 57 dito sa Metro Manila, 537, and then pababa ng pababa pag pumunta ka sa probinsya. Pero pare-pareho naman po yung binibili nila. Kaya may malaki pong problema tayo dyan. And of course, may mga major na mga demands po kami na talagang nagpahirap sa mga tao like the train law. In fact, yung mga nagsagawa ng train law gusto nilang tanggalin pero because of build projects ng gobyerno na naiasa na yung kukunin sa buwis mula sa train law ay nagpapatuloy pa po. Ang sa amin po, sa halip na buwisan natin yung mahihirap, bakit hindi po natin buwisan yung mayayaman? We have 50 families dito sa ating bansa. Number 1 dati si Henry C. And now I think number 1 na si Villar, yung Villar family. Yung 50 families na yan, yung kanilang kinikita sa isang taon ay katumbas ng isang taong budget ng Pilipinas, 3 trillion pesos. So why don't we tax them instead of taxing the poor?
Kasi ang problema po natin, lahat ng mga buwis na consumption tax na dinadala sa produkto like VAT, like train law, even the sin taxes, kinukuha po sa mahihirap. So yun po yung gusto naming tanggalin kasi marami pinapangako din yung ating mga politiko, pero ang dapat po nating unang itanong, saan nyo kukunin ang pera? Kung kukunin din nyo sa mahihirap, lalo pa tayong maghihirap. Marami na pong mga pangangailangan ngayon na kailangang isulong at doon po kami nagbibigay ng pangunahing pansin. Marami pong salamat. Maraming salamat po, Ginoong Sunny Melencio ng PLM Party List. Ngayon naman po, ang panghuli magpapahayag ng plataporma de gobyerno ay ang kinatawan ng SIBAC Party List po, si Ginoong Stanley Flores. Magandang gabi po sa lahat. Ako po si Stanley Flores and I would like to say as well, good evening po kay Kasani and of course kay Kuya Roy at sa lahat po na nandito sa studio and lahat din po nanonood. Kami po ay SIBAC Party List or Citizens Battle Against Corruption. In 1998 po, napakalaganap ang tinatawag na corruption. We were known then as the number 4 most corrupt nation in Asia. And after that, after just a few years, in 2001, we became the number 1 most corrupt nation in Asia. And because of that, 1998 nabuo po ang SIBAC Party List and 2001 we started our journey doon po sa Kongreso. Ang una po na naging nominee natin ay si Congressman din. Ngayon po ay Senator na Joel Villanueva or kilala po especially in the last 2016 election as the Test the Man. Kasama po talagang pinaglalaban din ng ating Mr. Trabaho sa Senado, walang iba, kundi yung pagtapusin po yung ENDO. But going back to SIBAC Party List, 2001 we started this journey and after several election, we have made at least 75 co-authored and authored 75 laws. Naging batas po ito. One of the most prominent na nakilala po ang SIBAC is ang pagpassage po ng year 2007 when we passed the Anti-Red Tape Act. Ngayon po ay naging isang law. Whenever you enter offices of government and even private sectors, may makikita kang process para po makat yung corruption. And because of that, nakilala ang SIBAC Party List. And ang number 1 din na sinusulong ng SIBAC Party List right now with our number 1 nominee, Brother Eddie Villanueva, number 2 nominee, Domingo Rivera, and Attorney Lyndon Canya from Bacolod City, is ang sinusulong namin yung Freedom of Information Bill. Yan po ay napakatagal na at hanggang ngayon ay hindi maaprubahan at alam naman natin ang dahilan because a lot of politicians don't want that to be passed because it will end their livelihood. At yan po ay isa sa mga isusulong talaga ng Citizens Battle Against Corruption. But going to the root of it, kailangan pa ba ang SIBAC Party List ngayon? Ngayon po ay 2019 na. And ito po ang sagot. Ang sabi po ng Global Finance Integrity in the year 2011 that the Philippines is losing 357 billion in corruption every year. That is roughly around 971 million every day. Ngayong araw na to, we are losing 971 million. And the point is this, kailangan pa ang laban against corruption. Ang SIBAC Party List po, ang paniniwala namin ganito, bakit may nagnanakaw sa gobyerno? O sa practical na salita, bakit kaya ang magnanakaw nagnanakaw or kumukuha ng pera? And the simple answer is ang magnanakaw ay may pangangailangan. Pero hindi lang yan. Siguro ang magnanakaw ay nagnanakaw dahil una, walang takot sa Diyos. Ang daming tao sa gobyerno gusto sabihin, gawin ko to, gawin ko yan. Pero ang corruption ay hindi po natatapos. Nakikita natin statistics that we're losing 957 billion every year. Imagine the combined budget po ng 4 na department sa gobyerno. Commission on Higher Education. I-combine nyo po yung 4 na agency na ito. Commission on Higher Education, DOH, DILG, and all state universities and colleges dito po sa Pilipinas. Ang budget lang nila ay 354 billion. Pero ang nawawala sa Pilipinas every year is 357 billion. So the short answer is this, is SIBAC Party List kailangan pa ba ngayon? And the answer is yes. Because if you look at Congress right now, we are the only party list that has a name for itself that says Citizens Battle Against Corruption. Hindi po natatapos ang laban sa korupsyon noong 2001 hanggang ngayon po mataas pa rin ang tinatawag na korupsyon sa ating bansang Pilipinas. So ito pong panawagan ng Citizens Battle Against Corruption, tulungan natin para po matigil ang korupsyon sa Pilipinas. Thank you very much. Maraming salamat po, Ginoong Stanley Flores ng SIBAC Party List. Narinig na po natin mga programang nais isulong ng ating mga bisita. Sa puntong ito, sasagutin naman nila ang isang tanong sa pamamagitan ng oo o hindi.
Narito po ang tanong, napapanahon na ba para buksan at gamitin ng bansa ang Bataan Nuclear Power Plant? So, pakitaas po ang inyong mga sagot at pasadahan po natin ito. Mula sa Sibak Party List, okay, pakitaas po yung mga kasagutan po natin. Okay, mula sa Sibak Party List, ang Sandy Flores, ang sagot po niya ay hindi. Sa OFW Family Party List naman, kay Ginoong Roy Señeres Jr., hindi rin. Pakitaas lang po ng konti. At panghuli po mula sa PLM Party List, kay Kasani Melencio, hindi. So lahat po sila ay sumagot ng hindi sa ating katanungan patungkol sa Bataan Nuclear Power Plant. Sasagutin naman ang ating mga panauhin ng ilang mga katanungang inihanda natin para sa kanila sa pagbabalik yan ng plataporma, the CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Narito ang mga pamantayan at alituntunin para sa plataporma Election 2019 Candidates Forum. Ang bawat kandidato ay bibigyan ng 2 minuto para sagutin ang mga tanong na babasahin ng ating mga host. Maaring magbigay ng follow-up question ng opposing candidate na sasagutan ng nakasalang na kandidato sa loob lamang ng 1 minuto. Kusa namang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan. Ang unang party list po na ating tatanungin ay ang Sibak Party List followed by PLM Party List. Yan po ay batay sa ating palabunutan over commercial break. So, narito po ang tanong para sa Sibak Party List. Lumabas sa isang report itong Pebrero na sinabi ng inyong kinatawan na si Representative Sherwin Tugna na malaki ang maitutulong ng rice tarification law sa mga magsasaka, partikular sa pagbumodernisa ng kanilang mga kagamitan. Taliwas ito sa paniniwala ng maraming farmers group dahil ang naturang batas daw ay papatay sa kanilang hanap buhay bunsod ng labis na importasyon. Paano niyo matitiyak na makakatulong ang rice tarification law sa mga magsasaka at ano ang pwede ninyong gawin para hindi sila malugi dahil sa batas na ito? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Salamat po sa magandang tanong. Una po, ang issue dito is food sufficiency and food security. Where everywhere we go po, even sa particularly Nueva Ecija, ang sinasabi naman ng mga farmers is there is a rice sufficiency or food security. And then when we go to the executive branch of the government and even to those who pass this law po or this need for this at this point of time, ang sabi naman ay kinukulang. Minsan ang tanong po is, ano ba talaga ang totoo? And to this point of time, kami po sa Sibak Party List, with regards to that, we would like to address the issue more of the Freedom of Information Bill. Dahil kailangan natin malaman kung ano talaga ang totoo. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? But at the same time, our congressman at this moment, Congressman Sherwin Tugna, and I would like to agree with him, that he agreed with what the executive branch has given a solution at such a time as this. Thank you po. Maraming salamat po, Ginoong Sunny, sa inyong kasagutan. Ngayon naman po magbibigay ng katanungan ang PLM Party List kay Ginoong Sunny at meron po kayong 1 minuto para sagutin ito. Okay. Yung po kasing paninindigan namin sa rice tarification ay nakakasama sa ating magsasaka, although sa isang banda sinasabing bababa yung presyo ng bigas. But that remains to be seen kasi mawawala na rin yung NFA rice. So ano po yung ating mga garantiya na dun sa binabanggit sa rice tarification law na ito'y para sa pakinabang ng ating magsasaka? Our answer to that is that that is only temporary. Hindi po siya dapat maging permanent solution. Kasi alam naman natin when we try to base our rice or sasabihin na natin yung dependency natin is galing sa ibang bansa.
talagang nakakasira sa ating bansang Pilipinas. So we agree with the PLM party list na dapat tingnan natin yung security talaga ng ating mga farmers dito sa bansang Pilipinas. So for us, temporarily okay, but permanently, it's a very bad thing. Okay, maraming salamat po, Ginoong Stanley Flores. Ngayon naman po, ang sasagot sa ating katanungan ay ang PLM Party List at ang magbibigay ng follow-up question ay ang OFW Family Party List. Narito po ang tanong para sa kinatawan ng PLM Party List. Sinabi ni Chinese Ambassador to the Philippines, Zhao Jinhua, na dapat ratuhin ng maayos ang mga illegal Chinese workers sa bansa sa kabila ng paglobo ng kanilang bilang. Nanawagan naman ng isang mambabatas ng total ban sa mga Chinese workers sa Pilipinas. Ano ang posisyon ng inyong grupo sa pagpasok ng mga manggagawang Chino sa bansa? Kung palaring maluklok sa Kongreso, ano ang mga batas na inyong ipapatupad para hindi masakripisyo ang mga manggagawang Pilipino? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Kami po sa PLM ay naintindihan namin yung kalagayan ng manggagawa kahit na yan ay manggagawang Chino kasi parang marami din tayong OFW sa labas ng bansa. So sa amin talagang kinikilala namin, bigyan natin ng karapatan nila dito, pero iba po yung illegal na pumasok at saka yung mga yung pong ang alam ko diyan yung pong mga kontrata na nabibigay natin sa China mga kontraktor galing sa kanila, magagawa galing sa kanila, kailangan din po nating protektahan yung ating mga manggagawa. Isa pa, parang lumilitaw, ang alam ko ang sinusweldo nila, I think it's the construction ay 3,000 a day, but ang sweldo natin dito ay 537 lamang. So napakalaking diferensya. So bakit hindi na lang yung itaas natin yung sweldo ng manggagawa natin, yung lang mga trabaho na talagang kailangan natin, we don't have the skills, yun ang kunin natin, and do away with the contract na ang contractor ay Chinese, ang mga facilities ay Chinese, manggagawa Chinese. We should look into that. Salamat po, Ginoong Sunny Melencio. At ngayon naman, magbibigay ng katanungan ang kinatawan ng OFW Family Party List. At meron po kayong 1 minuto para sagutin ito. Tatanong ako. Sir, ang tanong ko po ay more on sa contractualization. Ano po ang iaasahan ng manggagawa para sugpuin nyo ang contractualization dito sa ating bansa? Para kasi yung po, konektado rin po yun nakikita ko na konektado rin po yun sa issue ng pagpunta rito ng mga ibang lahi. Gusto po natin na mabigyan ng security of employment ang ating mga gawa para talagang secure ang employment nila dito. So ano po ang inaasahan natin sa PLM party list pagdating sa masugpo o matigil yung contractualization? Yung pong aming sinisentruhan sa contractualization na yun, kasi kaibahan ngayon, ako po'y naging manggagawa sa matagal na panahon at itong usapin ng contractualization dati-rati 80% regular, 20% ang contractual. Ngayon nabaliktad, 80% ang contractual, 20% ang regular. So ang isang problema diyan, pumasok yung third party. So parang pati yung employer-employee relationship ng principal hindi na diretso. Kaya ang nangyayari dahil sa merong nakapasok na third party na mga agencies, sila ang nagiging mga employer. So pati yung mga yung mismong security of tenure ng mga manggagawa at pati yung kanilang mga benefits ay napapalit, even unionizing yung kanilang paraan para ilaban yung kanilang karapatan ay hindi rin na nagagawa. So ang amin pong tindig dyan ay alisin yung third party system, agency system. Ibalik ang employee-employee relationship sa principal. Okay, maraming salamat po, Ginoong Sunny, sa inyong kasagutan. Ngayon naman po, ang ating tatanungin ng OFW Family Party List at tawagin din po natin sa harapan ang kinatawan ng Sibak Party List dahil siya po ang magbibigay ng follow-up question. Narito po ang tanong, kwestiyon ng ilang mga mambabatas at progresibong grupo ang pagpapatupad ng mandatory contribution ng Social Security System sa mga overseas Filipino workers na nagkakahalaga ng 2,400 pesos. Ayon sa kanila, magiging pabigat raw ito para sa mga manggagawang Pilipino na naghahanap buhay sa ibang bansa.
Ayon naman sa SSS, magiging ganito raw ang kalakaran hanggat wala pang bilateral labor agreement ang Pilipinas at ang host country ng OFW. Sang-ayon ba kayo sa atas na ito ng SSS o hindi at bakit? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang katanungan. Naunawaan ko po yung intensyon ng SSS para i-cover ang ating mga overseas Filipino workers sa kanilang programa. Kasi nakikita naman po natin na importante po ang pinaka-mandate ng SSS to cover our countrymen. However, ang stand po natin dito is ayaw naman po natin na pahirapan at pabigatin ang OFWs kasi bago po sila umalis, ang dami na po nilang binabayaran. Ang dami na, yung karamihan po sa kanila ay nangungutang pa. May sinasangla ang kanilang mga ari-arian para lang ma-execute nila ang kanilang deployment. So ang dami po nilang binabayaran and to make additional burden to them, mabigat po yun. Kaya gusto po natin ito tingnan pa na maigi at hindi po tayo sang-ayon sa mga bagay na magbibigay pa ng bigat sa mga papaalis natin na kababayan. So we want to study this further. But our stand is we have to see to it na hindi nahihirapan ang ating mga OFWs, lalo na yung sa mga babayaran na napakadami. Okay. So maraming salamat po Ginoong Roy Singeres Jr. mula po sa OFW Family Party List. Ngayon naman po, magtatanong ang kinatawan ng Sibak Party List sa kinatawan po ng OFW Family Party List at merong 1 minuto para sumagot ang OFW Family Party List. Sir Roy, if you're not agreed, ano po yung alternative na pwede mong isuggest pa sa SSS na with regards to the contribution? Should it stay the same or you do have an alternative program? Well, I know one thing for sure. I know that our OFWs need to enjoy the benefit of being covered sa kanilang pension, especially yung mga pababalik dito. So a program that will not burden them, na mag-emanate yan from the Overseas Workers Welfare Administration, na i-cover yan sa kanilang membership is something that we ought to look into thoroughly to that effect. Pagdating naman, so kung may partnership yan o may mga interagency council with the SSS and the OWA to that effect, pwedeng i-discuss yun. Basta, pero I have to make it very clear na hindi dapat ma-burden ang ating OFWs na papaalis pagdating sa mga babayarin kasi masyado nang mabigat sa kanila yun. So, a program sa OWA na titingnan natin na maigi yan para ma-cover yung issue na yun. Okay. Salamat po sa pagsagot ninyo sa ating mga katanungan. Narinig natin ang kanilang sagot sa ating unang tanong. Tumungo naman tayo ngayon sa ating ikalawang yes or no question. Narito po ang katanungan. Naniniwala ba kayo na napapanahon na para magkaroon ng divorce law sa Pilipinas? Po. So, pakitaas lamang po ang inyong kasagutan mula po sa Sibak Party List kay Ginoong Sandy Flores. Hindi. Sa OFW Family Party List naman, oo. At panghuli sa PLM Party List, oo. So, 2 oo po at 1 hindi na sagot mula po sa ating mga kinatawan. Manatili lamang po kayo nakatutok dahil tuloy-tuloy po ang tanungan sa pagbabalik ng plataforma, the CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Nagbabalik po ang plataforma. Ang party list na unang sasalang sa round na ito ay ang PLM Party List followed by OFW Family Party List. So hingin po namin kayo sa harapan. Narito po ang tanong para sa PLM Party List. Minsan ang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na may limitasyon ang kanyang kapangyarihan para tuluyang buwagin ang kontraktualisasyon. Naniniwala ba kayo dito? Ano-ano ang inyong ipapanukala para wakasan ang eskemang kontraktual at makapagbigay ng regular na trabaho sa mamamayang Pilipino? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Salamat po sa tanong na yan kasi yan yung isang main advocacy namin. Marami pong pwedeng gawin dyan si Pangulong Duterte. In fact, yung pinangako niya parang marami pong natuwa doon.
Kasi po it needs political will kasi ito usapin po ng sino ang inyong papanigan. Yung po bang malalaking employer, kapitalista o yung mga manggagawa. Kasi ang simple lang naman po yung sinasabi namin sa pagbuwag sa kontraktualisasyon. Ang pagbuwag po dyan ay doon sa pag-aalis ng mga agency, yung pong mga third parties na itinayo na yung sinabi ko nga kanina na yung dating kalakaran kasi natin diretso sa employer, yung malalaki, yung manggagawa. Ngayon biglang nagkaroon ng gitna na siya nga yung hindi na siya lumalabas na employer nung malalaking kumpanya, kundi dahil doon madali siyang tanggalin. Kaya po napapabilis yung kaya kasabay po ng kontraktualisasyon na yan, yung talagang endo na talagang hindi po regular yung pagtatrabaho ng mga manggagawa. So we will push a bill pagka kami nakapalad sa Kongreso na tanggalin yan sa pamamagitan ng pagtanggal doon po sa third-party system at pagbabalik sa dati. Hindi naman po imposible yan kasi yan na yung kalakaran dati. So, yun po yung aming dala-dala at sa pamamagitan din po noon ay magkakaroon din po ng hindi lang po security of tenure kundi po maganda pong pagtataas ng sweldo sapagkat kung pong regular ang mga manggagawa, then they can unionize, then they can bargain. And that is important para po magkaroon ng industrial democracy, which we need. Kaya po naniniwala kami yung mga bagay na yan sa halip na hindi makatulong ay makakatulong pa. In fact, malaking tulong yan doon sa maliliit na kapitalista. Yung malalaki kasi yan yung talagang nag-devise ng ganyang system and we have to do away with that system. Okay, maraming salamat po Ginoong Sunny Melencio. Ngayon naman po magbibigay ng follow-up question ang kinatawa ng OFW Family Party List. Actually, yung gusto ko lang po i-express din na or to supplement na may magagawa yung sa mandato ng ating Pangulo. I believe na may magagawa din siya kung ma-review yung executive order. Because the executive order, I believe, sir, if he would just implement Article 280 of the Labor Code, wherein yung sinasabi dyan na ang manggagawa, kung ang trabaho po ng manggagawang Pilipino ay necessary and desirable sa negosyo ng employer, Okay po. the worker must be deemed regular and permanent and cannot be terminated without just or authorized cause. Okay, sir. So, ano po yung tanong natin? Ang tanong po natin is, ano po ang inyong view dito sa implementasyon ng 280? Susuportahan niyo po yan sa Congress or ipupush niyo po yan or are you gonna be vocal about this sa Kongreso para lang magawan din ng paraan na mapabilis na ma-strike down ang contractualization? This is the bill na pinag-usapan or was it passed already? No. It's in the labor code already. It's in the labor code already, 280. Well, as far as I know kasi itong mga executive orders na ginawa, yung department order din ng DOLE na ginawa, instead of doing away with the third-party system, it seems to be legalizing yung sistema nung contractualization doon sa hindi ganun kalapad yung mga work necessary and desirable dapat na hindi contractual. So we have to check on that and we have to make sure na talagang napaka straightforward noong mga laws natin regarding dyan. And I still really believe that the president can do something if he wants to. Thank you, sir. Okay, salamat po Ginoong Sunny Melencio sa inyo pong kasagutan. Ngayon naman po, meron po tayong tanong para sa OFW Family Party List at hilingin po natin sa harapan ng kinatawan ng Sibak Party List dahil siya po ang magbibigay ng follow-up question. Narito po ang tanong. Batay sa preliminary records ng Philippine Overseas Employment Administration, bumaba ng 67% ang bilang ng mga OFW na na-deploy noong unang bahagi ng nakaraang taon. Ayon sa recruitment consultant na si Emmanuel Geslani, maaari raw itong makaapekto sa pagpasok ng dollar remittance sa bansa. Ano ang nakikita niyong implikasyon nito sa ekonomiya ng bansa at sa pamilya mismo ng mga apektadong OFW? Paano niyo sila matutulungan na muling makahanap ng trabaho sa ibayo? Yung pagbaba po ng deployment ng OFWs is actually
a welcome thing. In a sense na nasa saligang batas po natin, nasa constitution po natin na binibigyan din po yung tinatawag na security of employment. At very clear po yung Migrant Workers Act, Republic Act 8042 as amended by 10022 na sa Declaration of State Policy that the state does not promote overseas employment as a means of sustaining economic growth. But the Migrant Workers Act is there para siguraduhin po na protektado yung karapatan ng ating mga manggagawa habang sila ay nagsasakripisyo sa ibayong dagat. So, yung kanilang contribution sa kaba ng ating, on the bloodstream ng ating inang bayan, mahal na inang bayan, to the tune of 33 billion a year, 26 to 33 billion a year, US dollars, malaki pa rin po yan. Kahit na may konting bawas po dyan, I think malaki pa rin po yung contribution nila. But I want to make it very clear na we should focus on local employment. Now, yung second part ng question, I believe na meron po tayong dapat na mga ihaing na panukala para bigyan ng prioridad ang ating mga OFWs na pabalik dito. Particular na yung mga OFWs po natin na kaya pa na magtrabaho notwithstanding their age. Malakas pa rin sila, kitang-kita naman na masigla pa sila, andyan pa yung kanilang dedikasyon at passion to work. So they should be allowed to be accepted dito sa mga companies based on their na hindi sila na walang hadlang o walang limitasyon dahil sa kanilang edad at andyan yung kanilang andyan yung kanilang experience abroad at saka andyan yung kanilang skills which we believe na maging asset yan sa company. So yun po yung mga ilang mga bagay na nakikita natin para bigyan sila ng opportunities dito pagbalik. Okay, salamat po sa iyong kasagutan. Ngayon naman po, may baon na tanong ang kinatawa ng Sibak Party List. At meron po kayong 1 minuto para sagutin ito. Sir Roy, I'm really praying that you make it to this election. So una ko nang tatanungin, Congressman Roy, ano po yung unang panukalang batas na ipapasa nyo once you make it? Yung una po natin, actually kung pwedeng dalawa, yung isa po dyan is palakasin pa yung ahensya ng gobyerno, particular na yung Philippine embassies natin ng Department of Foreign Affairs kasi alam po natin na we have 2 big institutions. However, alam po natin na kailangan pa nila ng tulong. So, defining the roles of our heads of missions in the persons of our ambassadors and require them to act as the surrogate parents and to require them to exercise the diligence of a good father of a family and taking care of our OFWs in their countries of assignment it's very important na magampanan nila yon. We should require our ambassadors to personally visit our OFWs in jail, in deportation centers, give our women folk, especially the runaway domestic workers, words of comfort para naman maramdaman nila and we can send a resounding signal to the host country that we care so much for our countrymen. So yun po yung una nating priority. Okay, salamat po mula sa OFW Family Party List. Ngayon naman po, ang ating sunod na tanong ay para sa Sibak Party List. At tawagin po natin sa harapan ang kinatawa ng PLM Party List dahil siya pa magbibigay ng follow-up question. Narito po ang tanong para sa Sibak Party List. What we earn outside is none of your business. Ito ang naging pahayag ni Pangulong Duterte matapos lumabas ang isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism kaugnay ng yaman ng kanilang pamilya. Bilang isang party list na ang pangunahing krusada ay labanan ng korupsyon, sang-ayon ba kayo sa naging pahayag ng Pangulo? Naniniwala ba kayong outside of our business ang usapin ukol sa yaman ng kanilang pamilya? Meron po kayong 2 minuto para sagutin ang tanong. Thank you for the very honest and important question. As of this time, any public official, whether president, senator, governor, any public office, is a public trust and everyone should be scrutinized down to the single centavo na nagagastos mo sa gobyerno. And we have been consistent. In 2004, si Sibak Party List po ang nag-file ng impeachment case against then the president during that time. On record po, ang Sibak Party List ay sa madaling salita, subok na ang Sibak Party List when it comes to any issue with regards to corruption. And with regards to the president, I agree with him when it comes to private funds nila, wala talaga tayong ano doon. Pero when it comes to public, and especially anything that has to do with public funds, lahat po dapat tingnan. That is one of the reality dito po sa system of government in the Philippines. And ngayon, parating ang election, napakarampan po ng iba't ibang paraan para manalo. And most of the funds ay alam naman natin ay nanggagaling sa
government funds. So we are looking into it na ang aming stance sa Sibak Party List, anybody, not just the president, but anyone who is in public office should be scrutinized with regards to their properties. And yan po nga ang sinusulong ng Sibak Party List na tinatawag na Freedom of Information Bill. Hanggang ngayon po, yan pong pinaglalaban namin noon pa man at ang dami pong humahadlang nito. In 2015, I believe na the administration wanted it to do as well na para mapasa pero hindi po napasa. And this Congress, Brother Eddie Villanueva, our first nominee, and our other nominees will really push hard for it and influence the Congress na give the Filipino a chance and the Filipino people a chance. And if they will not listen, the government officials, we will go to the people and really ask that the Freedom of Information Bill will be passed. Okay, maraming salamat po, Ginoong Stanley Flores, sa iyong kasagutan. Ngayon naman po magtatanong ang kinatawan ng PLM Party List sa inyo. At meron po kayong 1 minuto para sagutin ito. Ako po'y sumasaludo sa inyong advocacy. Alam ko po na talagang yung anti-corruption is a major issue. Ngayon po, ang pagkakaalala ko, nagpasa ng yung House po, yung lower house ay nagpasa ng resolution na hindi po pwedeng buksan yung SALN without the approval of the House. What do you think of that? What do you say to that? We really do not agree with that dahil yun nga yung number one. Imagine 2001, ngayon 2019, 18 years after, hindi pa rin na yung Freedom of Information Bill. So that is the cry of Sibak Party List from the starting point dahil we have studied other countries with regards to the freedom of information. Napakabukas ng ibang bansa. Tayo napakasirado. Kaya nga kahit konting information, not just in the highest level of governments, kahit nasa napakababa, ay hindi po mabuksan. So kami po ay hindi sang-ayon doon and we really look forward na the Freedom of Information Bill will be passed. But going to that, I think the other problem is not just political corruption. It is also moral corruption. Dahil sa moral situation ng ating bansa, pababa ang morality. And that's why wala nang tinatawag na moral standards. And Sibak Party List, ang aming fight is not just against political corruption, but as well moral corruption. Okay, maraming salamat po sa kinatawan ng Sibak Party List. Narinig natin ang sagot ng mga kandidato tungkol sa ilang mga issue. Ngayon naman, bigyan natin sila ng isang tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Narito po ang tanong, sang-ayon ba kayo sa isinampang kaso nila dating Ombudsman Conchita Carpio Morales sa International Criminal Court o ICC laban sa China dahil sa kanilang aggression sa West Philippine Sea? Sagutin niyo po ito ng oo o hindi. Sadahan po natin mula sa Sibak Party List, oo. Sa OFW Family Party List, oo. Sa PLM Party List, oo. Maraming salamat po. Lahat sila ay sumagot ng oo sa ating katanungan. Manatili pong nakatutok dahil magbabalik ang plataporma. Nagbabalik po ang plataporma. Ang mga katanungan sa round na ito ay magmumula sa mga ipinadalang tanong ng mga sectoral representatives sa Central Luzon. Ang tanong po ay galing kay Riz Palaganas, Pangulo ng University of the Philippines Clark Student Council. Bago po yan, bunutin po natin kung sino ang unang sasagot sa katanungan. Ang una pong sasagot ay si Ginoong Roy Senieres Jr. ng OFW Family Party List. So, panoorin po natin ang katanungan. How would you make sure that the party list you are representing is truly marginalized? As we know that politicians, be in the Senate, be in Congress, invading party lists is in bad taste. Thank you po, sir, sa inyong tanong. Yung OFW family po ay nakapaglingkod na sa Kongreso at tumayo bilang boses ng OFWs noong 16th Congress at nakapaghaing po tayo ng 15 panukala na ngayon po nais po natin i-revive yan at i-refile yung mga yan
particular na yung mga panukala para bigyan diin yung proteksyon at kapakanan ng ating overseas Filipino workers. So ito pong OFW family po ay 18 years na at naging party list noong 2013 at bukas po yung ating pintuan para gabayan at para sa ating yung gabayan po ating mga OFW. So our party list OFW family po, we are very proud na na matagal na rin po kasi tayo dito, kaya makakaasa po ang ating mga OFWs na andito po tayo representing our sector genuinely and sincerely. Maraming salamat po, Thank you. Ginoong Roy Señeres Jr. sa inyong kasagutan. Ngayon naman po, ang susunod na sasagot sa kaparehong tanong ay si Ginoong Stanley Flores ng Sibak Party List. So, parehong tanong po ito mula po sa ating kinatawan ng Clark Student Council. UP Thank Clark. you very much for that question, Professor. Marginalized, yes. Very marginalized ang mga inaapi po under corruption. And that's why Sibak Party List has been the voice of all this marginalized sector na hindi makapagsalita. Sabi nga sa good book na we should speak for those who cannot speak. So ito po ang Sibak Party List ay naging voice po sa Kongreso, lalo na hindi lang sa Kongreso, pati na sa Senado dahil ang president ng Sibak Party List, namely Senator Joel Villanueva, has been echoing this voice against corruption. And not only that, it's not only marginalized sector, even ang sabi po sa Constitution, the organized sector, ang mga tao with the same sentiment. So we are also a group that is organized nationwide kasi po gusto natin na ang tinig ng mga hindi makapagsalita because of the issue of corruption. At alam niyo po, hindi lang ito sa Kongreso, hindi lang ito sa Senado. We also influence the executive with this voice that has been given unto us. So ang Citizens Battle Against Corruption, Sibak Party List, ay tuloy ang laban at subok na po ang Sibak Party List. For the benefit of everybody, alam niyo po ang Sibak Party List ay isa sa mga nag-author po ng tinatawag na Republic Act 10931 or Libreng College Education. And why is this important? Because those who could not afford education, especially in college education, and this is not only in private, public, but also in private. Alam nyo, ang binibigay po dito sa Libreng College Education is 30,000 a month. If ang tuition fee ng inyong anak is only 15, yung sobrang 15,000, baon na po ng inyong anak. And how has this helped the marginalized sector? Yung walang yung pamilya o nanay o tatay na hindi kaya ang education sa college. Ngayon po, because of Sibak Party List and co-authoring this law, right now, mayroon na tayong libreng college education. Thank you very much. Okay, maraming salamat po Ginoong Stanley Flores ng Sibak Party List. Ngayon naman po, panghuli pong sasagot sa katanungan, walang iba, kundi si Ginoong Sunny Melencio ng PLM Party List. So, kaparehong tanong po ito patungkol sa kung kayo kumakatawan sa marginalized sector. Opo. Kami po talagang ina-uphold namin na ang party list system should be for the marginalized sector. Actually, yung marginalized na yan, they're not marginalized sa number. Marginalized sila sa power. So it's really quite a problem kasi like in Congress, you have 296 and right now you only have 58, so you 234. So paano makakapagpasa ng batas na para sa mahihirap kung talagang talong-talo sila pagka nagkasundo yung mga 234. So we actually want yung participation ng marginalized sectors increased. But unfortunately, ng panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, that was the time na parang nabuksan na pumasok yung mga political dynasty, political clans, like yung anak niya tumakbong sa party list ng mga security guards and tricycle drivers, although hindi naman siya security guard, hindi rin siya tricycle driver. So ano pong mangyayari sa bansa natin kung papayagan natin yan? Maliit na nga yung nare-represent. And I think that explains why yung Congress natin, mga ipinapasang batas, marami ay para sa mayayaman, like the IPIRA law, like the train law, like the VAT, like the rice tarification law. So I think pag dumami po yung kinatawan ng mga marginalized talaga yan, doon sa power but not in number, makakatiyak tayo na maganda ang tutunguhin ng ating mga batas. Doon po sa amin, ang number 1 nominee is a public school teacher. Ang number 2 nominee ako po na political activist matagal ng panahon pa ni Marcos. Number 3 is from San Lakas, is fighting for climate justice.
abogado, pero he's really ang abogado para sa may hirap. Number 4 is a vendor, working for the vendors nationwide. Number 5, nandito po, ina-acknowledge ko, ay manggagawang kababaihan. Kaya po ito yung makakasigurado kayo na ang spirit, ang daladala ay para sa marginalized at may hirap. Salamat po Ginoong Sunny Melencio ng PLM Party List. Napakinggan po natin ang sagot ng ating mga kandidato sa mga tanong ng mga taga Central Luzon. Ngayon naman hingin natin ang kanilang panig sa tanong na sasagutin nila sa pamamagitan ng oo o hindi. Ang tanong, napapanahon na ba para ibalik ang death penalty sa Pilipinas? Pakitaas po ang inyong sagot. Mula po sa Sibak Party List, hindi. So pakitaas lang po ng konti. At mula naman sa OFW Family Party List, hindi. Sa PLM Party List naman, hindi rin. So, sila po pare-pareho po ang kanilang sagot na hindi po sila sang-ayon sa pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas. Manatili pong nakatutok dahil magbabalik po ang plataforma. Nagbabalik po ang plataforma. Sa puntong ito, bibigyan natin ng 2 minuto ang bawat kandidato para magbigay ng kanilang pangwakas na mensahe. Based po ito sa alphabetical order. Una po ang Sibak Party List, followed by OFW Family, at panghuli po ang PLM. So tawagin po natin ang kinatawan ng Sibak Party List sa harapan. Thank you, Ms. Ice. Good afternoon, good evening po sa lahat. According to World Bank 2011 po, ang corruption po is partly to be blamed because of the poverty in the Philippines. And you know what? Fighting corruption, ito po ay nagre-reduce ng tinatawag na poverty. Not only that, but it also hastens government social services at also gives quality infrastructure. At alam niyo po, itong problema ay napakalala, as I mentioned earlier today, that because of corruption, we're losing 971 million every day. At alam niyo po, hindi lang tinatawag na political corruption because the source of political corruption is no other than moral corruption. Let me give you some example. Alam niyo po ba ang isang tatay sasabihin niya sa kanyang anak, hindi mo to gawin, wag mong gawin ito, pero siya mismo ay gumagawa. It just naturally follows na hindi susunod ang anak. That is the moral corruption. There is tinatawag lack of good role model leaders in the Philippines. And even right now, as we say these things to you, alam niyo po, the Philippines is now number 1 when it comes to pornography. Number 1 po tayo sa most time watch ng pornography po sa buong mundo, hindi po sa buong Asia. And what does this say? There is moral erosion talaga sa ating bansang Pilipinas. We are also number 1 in HIV positives. Increase po. Every day there are 32 Filipinos that are diagnosed with HIV. In other words, the moral situation or standards of our nation ay talagang pababa ng pababa. Ang Sibak Party List po ay hindi lang lalaban sa political corruption. Dahil alam namin na hindi naman political corruption talagang number 1 na problem, but the number 1 problem is moral problem. So, Sibak Party List offers leadership with moral standards, and I would like to say the names of our nominees again para makita nyo yung good track record. Of course, ang aming first nominee, Brother Eddie Villanueva, second nominee, Kuya Doming Rivera, Attorney Lyndon Canya, current na Congressman Sherwin Tugna, and of course, our Senator Joel Villanueva, our former Sibak Party List representative. Magandang gabi. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po Ginoong Stanley Flores mula sa Sibak Party List. Ngayon, tawagin po natin ang kinatawan ng OFW Family Party List. Thank you po, Ma'am Aisa. Malaki pa rin po ang problema na hinaharap ng ating mga overseas Filipino workers diyan po sa iba't ibang region ng bansa, particular na diyan sa Mindanao. Talamak pa rin po ang incidents ng illegal recruitment and human trafficking. Biktima po dyan yung mga underage, pinipilit po sila na mag-iba yung dagat kahit hindi pa sila emotionally and mentally ready. Pagdating po doon, sila po ay naging kayod kabayo, ika nga, sa halip na ang trabaho sa isang bahay ay dapat gampanan ng 4 na house help, sa halip na 4, isa lang doon ang gumagawa ng trabaho dahil malaki ang binayad ng employer doon sa recruiter, sa illegal recruiter. So pagdating naman po doon, yung ugali mismo ng mga foreign employers, marami po dyan nabibiktima ng physical abuse, maltreatment, worse, rape, ang ating pong mambabarko.
pagdating po sa mga claims nila, these are the seafarers, marami pa rin pong problema dyan pagdating sa settlement. Ang families po dito, our solo parents need more help. Na member din po yan ng OFW community. So malaki po ang hinaharap ng mga ating overseas Filipino workers to the tune of 10 million families or Filipinos sacrificing abroad. It's not an easy task. Kaya layunin po natin dito sa Kongreso na tumayo bilang boses nila. Alam po natin na hindi madali, but we will do our very best na maghaing ng mga nararapat na panukala para po palakasin pa ang protection at kapakanan. Isa pa po dyan, gusto ko lang po isama dito ang kalusugan at ng ating mga OFW. Sana naman po meron po silang access sa medical access sa mga ibang mga pasilidad na libre, na hindi sila gagastos. Gusto rin po natin na magkaroon sila ng sarili ng ospital at iba pa. So ang ating pong first nominee, si Bobby Pacquiao, myself as the second nominee, Roy Señeres. Ang third nominee po natin, si Councilor Elizabeth Pagono. Thank you very much. Maraming salamat po mula sa OFW Family Party List. Ngayon naman, mula sa PLM Party List, hingin po natin ang inyong pangwakas na mensahe. Meron po kayong 2 minuto. Yung pong party list kanina na sinabi na naglalaban-laban ay 134. Isa lang po yung pipiliin nyo. Kaya po pumili na po tayo ng mga talaga pong magtatanggol sa ating karapatan, yung pinakamarami. At kami po ay katulad ng nabanggit ko, marami pong mga batas na pwedeng gawin para sa mahihirap. But we want to look into sa dami ng batas na yon, ano pong mga patakaran, policy platform, framework yung aming gustong gawin. One is that we do not have to tax the poor para dun po sa mga proyekto ng gobyerno, yung i-tax na po natin yung mga mayayaman sapagkat sobra-sobra na yan, pagkapuno na po yung salop, dapat kinakalos na yan at binibigay natin yung mga na kanilang natubo na sa matagal na panahon para sa kapakanan ng mahirap para pumaparami pa yung mga social benefits, social welfare projects natin. Ikalawa po sa manggagawa, na banggit ko na yung sa laban sa kontraktualisasyon, bigyan po natin ng dangal ang ating mga manggagawa at kasama po sa pagbibigay ng dangal yung pong pagkakaroon nila ng regular na trabaho. In fact, we should aim for lifetime jobs na kung kaya nating magawa at kung magsasara yung mga pabrika, let us have insurance for our workers para po mabuhay sila. At ikatlo po, we also stand for democracy. Mapalawak po natin yung demokrasya, kaya may problema kami sa isang kongreso na ang nakararami ay galing po dun sa mga mayayaman and dynasties. May para pong napaka-illogical nung 20% lang yung marginalized. We have to do something about it. And in fact, not only in Congress, but in other institutions as well, doon sa local government and at the barangay level. In fact, ang problema natin doon po sa dynasty, minsan nagsisimula pa sa barangay. So yun po, at marami pong salamat sa inyong lahat. Okay, maraming salamat po sa ating pong mga kinatawan mula sa Sibak Party List, PLM at maging sa OFW Family Party List. Dito po nagtatapos ang plataforma, the CLTV 36 Elections 2019 Candidates Forum. Magkita-kita po tayo sa susunod na Lunes para muling kilatisin ang mga kandidatong nanliligaw para makuha ang nag-iisa nating boto. Sa ngalan po ng mga bumubuo ng pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Aizelyn David Manzon. Laging tandaan, ang matalinong desisyon ay nagsisimula sa tamang impormasyon. Maraming salamat po. God bless us all.